Hindi mo alam kung saan ang galing ang number na to. May detective mode ng Excel. Halimbawa, ito ang final amount natin. Pero gusto mong malaman kung paano ito na-compute. I-click ang cell na may formula, pumunta sa Formulas tab, i-click ang Trace Precedents. Makikita mo agad ang mga blue arrows na nagpapakita kung saan nanggaling ang value. Ngayon, i-click naman natin ang Net Total. Trace Precedents ulit. Makikita mong konektado ito sa grand total at BAT. Kapag inulit mo pa sa grand total, makikita mo naman ang lahat ng item totals na bumubuo nito. Pero kung gusto mong malaman kung saan ginagamit ang isang value, i-click ang quantity. Pagkatapos, piliin ang trace dependence. Makikita mo ang buong chain ng formulas na naaapektuhan kapag binago mo ang value na yon. Kapag tapos ka na, i-click lang ang remove arrows para malinis ulit ang worksheet. Built-in na ito sa Excel pero bihirang gamitin. Follow mo na ang page na to, Diet, para sa mas marami pang hidden Excel features.